Magandang araw mga kaibigan. Nakagawa na ba kayo ng puto? Alam ko ang puto ay paborito nating hinahanda pagka may okasyon, halimbawa sa birthday o kaya Christmas o New Year. Diba, masarap siyang pampartner sa dinuguan. Kahit sa almusal, masarap siya. So, ayan. Alam mo hindi kami marunong. Ako mismo hindi ako marunong gumawa ng puto from scratch. Ang ginagawa namin dito ay yung galing sa kahon na pre-mixed na. Pero maswerte tayo ngayon, meron tayong guest na magpapakita sa atin ng paggawa ng putong bigas from scratch. Guest ngayon ay yung aking pinsan na si Ning na nasa Korea for the last 2 decades kasama na kanyang pamilya. Mahilig talaga siya magluto. Nakikita ko sa mga Facebook posts niya. Ang dami-dami niyang niluluto. Yung iba yata binibenta niya. Mahilig siyang magluto ng mga kakanin at kung ano-ano pa. So, at nakita ko dito sa video niya na madali palang gawin ang puto. So, siguro next time susubukan ko. Enjoy! Good afternoon, everybody. I'm going to make puto, rice puto today. Or tonight, or today. My ingredients are giniling na bigas, sugar, milk, baking powder, ito imported pa po yan, 1 egg, and salt. Po, na-mix ko na yung aking ingredients. Ito may salt na, may flour, may rice flour. Hindi po yan bagong giling. Nilagay ko sa freezer dati. I mix them. I don't sift them anymore kasi na-sift ko na yan dati before putting that in the freezer. Before I put that in the freezer, I already sifted it. So, kailangan ko lang i-mix thoroughly before putting some milk. And by the way, this is my mold, my puto mold. And before I use this mold, kaya lang ang hirap, masyadong maliliit. Yung kasya dito na dalawa, dito isa lang, para makatipid ng oras at saka ng effort, dito na lang ako magbe-bake. Ito lang ang kitchen ko ha. So, after mixing all the dry ingredients, I will put na the milk, fresh milk. Dapat hindi masyadong malagnaw kasi pag malagnaw masyado, ang tendency hindi siya alsa. Konti lang lutuin ko para medyo masabik sa ano. Ako lang naman kakain ito eh. Hindi na nakain yung mga anak ko. So, lagyan na natin dito. Ako naman kasi, pag nagluluto, tansya lang yung mga ingredients ko. Kasi kung konti, syempre, nakabalance yung sugar at saka yung milk. Okay, I greased my puto molds and then medyo umalsa na yata itong aking mixture. Tapos
Tapos, ito. Ayan, pinakulo ko na yan. Kuluin ulit natin. Ayan. Dapat kasi ready. Ayan, kailangan kulo na siya. Bago ko ilagay yung teka lang ha. Ito, magulo ang aking video. Ito, cheese. Ito yung twist puto mold. Ito ang mixture. And ito yung steamer. Okay. Ito na yung kumukulo sa tubig. Yeah, I have to lower the fire. And set the timer to 15 minutes. And ayan po. Ilagay ko na ang puto. And I will set the timer to 15 minutes. Wow. Oh, so nice. My puto is very nice. At nasobrahan yata ng ano. Let's check. Luto na siya. Okay. Let's wait. Hanguin ko na. Come on. Oh. I need to cover this. And okay, ganito lang po pag tanggal niyan, oh. Igaganyan nyo. Ayan. Kumawang na siya. Baka mapasok ako. This is my puto. Sana hindi siya matabang. Okay. And then put another set. Sana pa siya na sa isang lutuan lang. Those are my steamed puto. Rice puto. Turn off muna natin yung gas. And then, okay. Kasi, aray, dumikit. Ganyan po pag nagtatanggal ng puto para hindi ma-deform. Okay. Lagay natin yung iba dyan kasi malamig na yan. Okay. Okay. Those are my puto for today. For tonight. Ayan po ang puto ko. It's very, oh. This is pure rice. Na nakastore sa freezer. Yung giniling ko. Dapat po kaya ako nagkakayod panlagay sa puto. Tararan! The finished product. And this is the kinayod. The grated coconut na kinayod ko sa traditional kayuran. Ayan, ang talim. Very creative yung gumawa ng aking kayuran. Ayan. And the winner is Nina's Puto. Kaya hindi po ako mahilig magtapo ng mga recyclable na gamit kasi nagagamit ko naman kasi. And this is my puto. Ito yung pinaglagyan namin ng bread galing sa masarap. So 13 na lang na iwan. Ito dito. Okay. So, maraming salamat sa pagpanood ng video na ito. At please don't forget to like and subscribe and
watch for our next video. Kung makapagluto kayo ng puto na putong bigas na katulad ng kay Ningning, paki-post dito sa baba at tingnan natin kung masarap din yung puto ninyo. See ya! Bye!